Huwag kang tumingin sa akin ng ganyan, baka mapaglihian pa kita. Ayaw mo nun? Magiging exotic din yung anak mo? Huh? Ay, hindi ako papayag ah. Baka mapagkamalan ka pang tatay ng anak ko. Ma, umuwi ka na. Baka mamaya, mapaglihan mo pa talaga yan. Kaya nga Kuya Andres, bakit kasi hindi ka magbanat ng buto mo? O kaya pumasok ka ng karnibal, kikita ka pa dun. Huwag mo naman lagyan ng mo. Magbanat ng buto lang. Ma, wag mo nang pansinin yan. Hanapin mo na lang si Baak. Mainit na oh. Laki din ako pinangala. Ito mo din sa bungkay ko. Tuludin na din ang mga isubli. Ay, galong ko na kanal. Simot kaya. Hey! Oh, Andres, nakukuha. Pakialam mo ya. Papanamon niya, ang tungtong tapay lang. Among at dati ubrag. Paspasali ka na dito eh. Apa, nagkakapalan na takayaw. Kahit tanay, pinapidot ko pagsungrod. Pagsungrod. Awang kasulmaw. Pinanon tagarami ha. Kanag. Damdama kag sinasayat, tas tantumot tasungba mo, pabalagbag. Kanarot kaya mau. Kanam, sabagay. Ato ito paborito ti kabayaw. Kapay tatan, kaya pasugat di karamukog ko. Wala, karamukog. Tingnan. Nakir-kir sang nay. Abay, awang pagkatang bugas ulay, tagay kayo kan. Awang garuday. Pakikas tamot tagalog mo guma. Kabaya, trip ko galog. Pigilam, padrip ka na. Di ka lang nakabulog tulo nasay. Kuray makabulong na no ulnas. No mo natin pagsakayak. Sika, kaya mo gamitin ka lang na. Ay, made. Kaya ka. Tumati lata may isang reputo mo, Andres. Baglay pakan ko di baboy ko. Kapag mabaling mga kanon ti baboy ata oy. Kano maisaw? Kung nagamot ka, Andres. Talaga pinanindigan mga kabayo ako na. Ay, manong mo tinapit mo toy. Damo dusay, kapaya. Andres, baka bali na umutangag. Apay, mano iriya na toy. 8,000 kapaya. 8,000. Tapos 12 lang tinapit mo. Madi kang ngalugit ta. Matim pang panunod talugi-lugay. At least adda. Okay. Baka balin mo ipabulod ay duwa ka ba naman, Andres? Awan ti may sangang nga bagasay. Sa bala to eh. Dudusi lang rin tinapit ko. Buludong pay. Sige na, bayadak tumula na makaapit ako. Uy, adak to naman kaapit ko. Apay nataltalo mo ako, wambay. Hey, Andres, iman sa atan eh. Ay ma, saan ka pupunta? Hinahanap ko si ba, Kuya Andres. Ang aga-aga kasi wala na sa bahay. Wala siya dito. Ang init-init, palakad-lakad ka. Saan kaya siya pumunta, Kuya Andres? Wala naman siya dun sa basketballan. Wala siya doon? Baka nangangalakal yun. Bakit mo hinahanap si Baak? Bakit? Kabalikan na ba kayo? Malaki na yung kwan mo ah. Malaki na yung kuwan. Malaki na yung tiyan mo ko nama. Sa bahay man titok-tukoyin natin. Si kati green-minded ita. Kumati ka adin ah, kitsan na lang mo ti dumadakkel na eh. Apa yung tiyan natin dumadakal? Kawan natin kapon. Oo, nagkabalikan na kami. Tsaka anong pakialam mo, kabayo? Huwag kang tumingin sa akin ng ganyan, baka mapaglihian pa kita. Ayaw mo nun? Magiging exotic din yung anak mo? Huh? Ay, hindi ako papayag ah. Baka mapagkamalan ka pang tatay ng anak ko. Ma, umuwi ka na. Baka mamaya, mapaglihan mo pa talaga yan. Yakit ni Andresa, apayawan tiwalam ti rupak. Nabayagan nga ang tiwala kanya mo. Ang garata, din pa nabayadan yung utang mo kanyak. Atong, utang ka manay. Madi ka madanagan. Hey, pinagbubutosan. Adun tumulag karada pitang. Makaurno nga tumo lang.
Anata, mas asa ka na talaga ito ti politika. Kaya nga Kuya Andres, bakit kasi hindi ka magbanat ng buto mo? O kaya pumasok ka ng karnibal, kikita ka pa dun. Huwag mo naman lagyan ng mo. Magbanat ng buto lang. Emma, wag mo nang pansinin yan. Hanapin mo na lang si Baak. Mainit na oh. Kanina ko pa nga siya hinahanap Kuya Andres, kaso hindi ko alam kung saan talaga siya nagpunta. Baka nandun sa kubo yun, nag-sideline, naghahalo. Ah, ganun ba? Kuya Andres, bakit ngayon mo lang naman sinabi? Dapat kanina pa. Sige, mauna na ako. O sige, ingat ka. Sige. Alam mo, dinadaanan mo. Oo. May dyan. Okay. Sige ah, kapit ko ka. Kahit dapat tayo. Pagawidan ako ng Andres. Dimpay intod, gibulbuludan nga duwa ka ban. Huh? Isa ba natin nga tao? Nga ito natungtungan na. Yung subi naman di tungtungan nga kapan-kapan man ay. Kaanjay, yung bilag ko. Duwa ka ban. Kung tulungan na kag bilag ha. Tuwan ah. Nagpabulod kan tumo lang. Nagadupay nga sa Kay upak ngay. Uray aji lang duwa ka ban ti upa kaon. Tulungan kag bilag. Dusi ka ban lang ay bilag ta. Tapos duwa ka ban ti upam. Nagsurti ka mga nilalangan. Apay nalakatig bilag Andres. Ngumisitak. Maperdit skin ko. Maperdit ikutis. Sige mo na ka dyan. Arjikan to adi bilag ko. Kiwar mo na kan. Yun yung itimerienda ni Andres. Huh? Yutangan ka pala di tindaan ako. Maria ko si. Utangan alaga ro daw. Yutangan nakpay. Napuskol mo na talaga rubam niya. Amo man Andres. Pinos ko lang ti rupa tatan. Madi kag biyag no madi napuskol tarupam. Eh, nain kahitin. Nagadong sa kusaon dita. Storbo ka ti pinag-akop ti garamay. Sige garod. Urahin kalat na no ka dyan Andres. Uy, sige mo na kan. Okay. Ang tawin, tungtungan nakpay na gawin. Ay kayo, nalipatam. Ay Ibong sunod gayam. ang sunod mo. Nagbubigang kapaylaan, kabaw ka. Nagpakata ka talaga laam. Won. Nay, kiwara mo na lang nga di ha. Wal, siya pala. Pasinsinang natinga pamayab. Nakaduwak ko na eh. Sumampot to palagi ng mga kabayo.